Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na Rustic Burgundy na pang wedding invitation. Pero pwede din ito ng pang 18th birthday or debut invitation. So sana magustuhan ninyo ito. And kung gusto nyong gamitin ng layout na ito para sa inyong invitation, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image lang yung kailangan natin dito. At ito ay ang Rustic Burgundy background. So yun lang yung kailangan nyo na i-search dyan sa Google. Pero meron akong videos para hindi na kayo mahirapan na maghanap dyan sa Google, nandyan sa description box yung image na ginamit ko dito. So, kailangan nyo na lang i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news. Kung ikaw ay wala ng time, hindi mo magawa ang layout na ito, or hindi mo masundan ang video na ito, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So, kailangan mo na lang na i-email ako. Nandyan sa description box ng email ko. So, i-email mo na lang ako kung gusto mo i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout, pwede din naman i-download mo lang ang image na kailangan dito at sundan ang video na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So yun, meron na tayo nitong rustic burgundy na pang wedding invitation, pero pwede din naman na pang debut invitation or 18th birthday. So sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!